Mahigit 50 banwa na milalabas, manibatan niyang mabatay yaking mapa ay minunang balen na ning pantabangan king Nueva Ecija. Alos at 2,000 katao ring may displace bang di ng lugar ay pamanalakad ding pantabangan dam anyang 1973. Pauli nini, limbog yakin danum ay matuang balen na ning pantabangan. Atin pamitago na papaltoyay ni pamisan-misan, kalupa ni milyarya niya mong April 24. Ing sangkan, ing mapaling panahon ngayon ng kanildo, asebayan na pa ng El Nino phenomenon. Agpaking Chief Hydrologist na ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center or PRFFWC ay Engineer Hilton Hernando, may talakad niya yung pantabangan dam pa rin na ng mayayaliwang sangkan. Unang-una, multipurpose yan. So meron yan ang primary niyan is irrigation, no? Second, may power generation. And third, yung domestic water supply. Yung fourth aspect talaga ng dam is as flood control. Pero at this time of the year, talagang hindi naman kailangan yan. Tutong makapagbulalay pasibayang pamanalto na ning lumang pisamba naging pantabangan. Anya naman may ganyang tourist attraction iniking lugal. Dapo tagpang Hernando at inyang kayabang kapigaga na kanini. Uling milyari ang sinyalis sinining masiring pa magbabaning level ng Danumking Dam. As of May 9 at suking 173 meters in water level kay Pantabangan Dam. Mas mababa yung 30.4 meters ini kaysa king kaya normal level pa sa summer season. Kung matatagalan pa para bumalik siya sa kanyang normal level, baka magkaroon na tayo ng problema pagdating dyan sa water supply natin, ano? Particular sa irigasyon at saka doon sa power. Kaya nga siguro ito rin yung isang dahilan kung bakit marami na rin tayong mga brownouts ngayon. Then yung domestic water supply din, no? So lahat to ay sektor na maapektuhan, kaya napaka-importanteng kailangan magkaroon ng supply ng tubig yan. Agpang pakang Hernando at inya mo namang epekto king kaya katamang probinsya at king Pampanga River ay malilyara king Pantabangan Dam. Ang totoo is nakakakuha din ng tubig ang taga Pampanga mula dito sa nagiging releases ng Pantabangan. Pagdating dyan sa yung power generation niya, ang outflow pa rin yan is Pampanga River. So yun, yung tinitingnan natin. Siyempre, pagkakulang na rin ang tubig sa Pantabangan, maaaring ma-dry up din itong Pampanga River. Samantala, pag-arala na kanungin ni PRFFWC, ang pamidown cloud seeding, nung pamurin-muran ban kanita miragdagan ng Danumking Pantabangan Dam. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.